And ngayon dito tayo kina Joy Diwata. Dala natin yung mga gamit. Namili tayo. Sige, baba nyo na bro. Baba nyo na. At ito, tingnan nyo ang kanilang bahay. Grabe. Ayun mga kalingap, marahin na aga sa Iduga Boss. Mapagpalang araw para sa ating lahat. Thank you Lord. Ayan, huwag nating kalimutan na magpasalamat lagi sa Kanya. Ano mang pangyayari sa ating buhay, maganda man yan o hindi, is magpasalamat pa rin tayo. Ayan, thank you Lord. Pero ayan, syempre, hindi ko rin pwedeng kalimutan. Ay, naku. Ayan, syempre, hindi ko rin pwedeng kalimutan. Thank you sa ating ama ng Kalingap, Kuya Bal Santos Matubang, at sa kanya may bahay, Ate Edna Vlogs. At syempre, itong may-ari ng bidyong to, Kalingap Rab. Suportahan din natin mga Kalingap yung kanilang mga team na charity vlogger na sumusunod sa kanilang mga yapak. Ayan, huwag nating skip yung kanilang mga ads dahil doon man lang is makatulong tayo sa kanilang mga pabahay. Ayan. Sabay-sabay nating panoorin ang pinaka-last na ba? Ito na ba yung huli na pagbablog sa bahay nila Joy? Kasi tapos na. Maglalagay na sila ng mga gamit. Ito nakakasabik, nakakatuwa. Diba? Hindi lang siguro ako yung natutuwa. Hindi lang ikaw. Napakarami nag-aabang sa bahay ni Joy. Kaya ito, sabay-sabay nating panoorin. Pero bago yan, syempre, umpisa natin sa umpisa pagdating nila Kalingap. Ayan. Live your life within the moment. Wow! And don't go wait until the morning. Wow, na wow talaga. You never know Yun, no? when it is May mga gamit pa. Talagang ang dadalhin na lang nila nanay dyan is mga damit. Diba? Wow, God bless. Wow. Oh, diba? Ayan. Bali, ano lang naman yun? Bali, parang intro pa lang yun, di ba? Ito talaga yung pinakasimula. Dala na natin ang mga pinasabik lang kayo, no? Gamit sa bahay nila Joy Diwata. Pasukin mo natin Yun, habang no? wala pa yung mga gamit. Tingnan natin kung gaano ito kalawak. Yes, And medyo ayan. madilim pa. Wow. Wow, ang linis. So, parang ano, yayamanin. Grabe, nakakatuwa talaga. Napakalaki talaga ng improvement ng pabahay ni Kalingap Rab. Grabe ito. Grabe. Matindi. Ano? Wetas? Ganito lang, magkaroon ka lang ng ganito. Ako. Grabe. Napakasaya sa pakiramdam. Wow. Para Wow tayong na, nasa wow. mundo. Yes. Sana all. Grabe mga Kalingap. Grabe. Mami-maintain niya nila nanay kasi nga si nanay is masipag naman, masinop, di ba? Doon nga lang sa luma nilang bahay, kahit bulok-bulok, kahit sira-sira, malinis. Wow. Yun, no? Talaga naman, nakakatuwa. Ikaw ba naman nagaling ka sa sira-sirang bahay, di ba? Hirap sa buhay. Tapos ganyan lang, oh. Nagkakaroon ka ng bahay na ganyan. Yes. Dito kuya, pasok Natutuwa niyo. kami para Pasok sa niya. inyo, Joy, nanay. Oh. Yes. Oh, may foam. Nakakatuwa. Kaya sa mga patuloy na sumusuporta kay Kalingap Rab, ayan, thank you po talaga. At saka sa mga Ay, nagbibigay grabe. ng mga nag-sponsor. Wow. Yayamanin. Simple lang, pero may dating. So Diba? yan, Kasi ilan na salamat naman po sa sila dyan. Edrica Kaya tama Global, lang sa Kalingap kanila yan. Abroad, dito sa dining set, Yes, table nila thank you. Joy, pati dito sa bamboo set. May sponsor. Yung ibang Thank upuan you. kuya, dito nyo, sa likod ng hagdan. Ang cute ng ng sala set kasi ano siya, kawayan. Ano pa rin talaga. Yan, dito, may isa pa dyan. Pang-probinsya. Yun, no? O, pwede rin. Yan yung mahaba. Oh. Nakakatuwa pa nito, talagang tulong-tulong sila, di ba? Nagtrabaho kina nanay, tapos mga K-boys. O, di ba? Yes. Napakarami talagang taong natutuwa para kay nanay, mga INC, kahit hindi INC. Oh, ilipat nyo yan, yung mahaba. Oh, doon sa likod ng Nakakakilig. likod ng hagdan. Uy! Siya pala kayo! diba? Ito dito! Grabe, pintuan Ayun, pa lang, Joy. oh. Ganda, oh. Nasa likod pala ng pintuan. Ay!
Lakas talaga ng trip mo, Nasa Joy. likod pala si Joy. Naiya siguro. Diyan mo, Joy. May pagbukas pala ng pintuan, nasa likod pala siya. Nasa likod Grabe, pala ang yung ganda ng bahay magnanay. Grabe. Oo nga. Wow, talaga, grabe. Pupuno na yung ano mo, Diba, Joy. nakakatuwa Bahay na. mo, yung mansion mo. Parang napakaganang gumalaw. Hindi ka na hindi na sila mag-aalala pag may bagyo, di ba? At pwede na silang tumanggap ng kapitbahay kapag may bagyo, di ba? pwede na yan. Ayan din yung kagandahan dyan. Yan, di ba? Sana kapag may bagyo, pag may kapitbahay silang nangailangan ng Dun sa tulong kwarto, para kuya, yung sumilong, yan. Yung ano, yun yung... Sana tanggapin nila nanay ng magaan para Ayan, sa tulong-tulong kalalago po, pa boys. ng kanilang buhay. More blessings Gamit pa para nila. sa kanila yan. Joy. Nakakatuwa. Thank you po, Kuya Rab. Nakakatuwa Thank you, talaga. boys. Thank you po. Ayan, di ba? Si Joy naman talaga is Uy, grabe. nasa lugar naman lahat ng kinikilos niya. Di ba? Kapag kailangan niyang tahimik lang, magsalita, ilabas yung galawan. May lagay Diba pa kami nung ng damit. party-party, Di ba dati? yung swimming, ang galing niya sumayaw, is okay lang din naman yun dahil nasa swimming sila, nasa Si nanay party-party, speechless. kaya Nagluluwa okay si na nanay. okay Ba't ka yun. nagluluwa? Pero pag ganyan naman, di ba, napakaano lang din yun. Natutuwa yung nanay talaga. Matay balahibo kay nanay natutuwa sa kanya. Parang hindi talaga niya ma-imagine, hindi niya maisip. In ilang buwan lang, nagkaroon na siya ng ganyan, di ba? Inabot ba ng 2 buwan? Parang hindi niya talaga akalain na akala niya kailangan pa makapagtapos ni Joy, makapag-aral, makapagtrabaho para magkaroon siya ng ganyan. Kaya ngayon kahit papano, sa pag-aaral ni Joy na lang sila pupokus. Pero nakakatuwa nito, may good news pa sa bandang huli. Pakinggan nyo, hintay natin. Wow, kompleto talaga, may mga gamit. Talaga yung mga damit na lang nila Joy, ang bibit-bitin nila dyan, di ba? Wow, yun no. Nakakatouch talaga si nanay, nakakatawa. Yun no, hakit na sagdan. Pero siya nalagyan talaga ng hawakan. Yun din yung request ng iba. Wow. Nilagyan din pala ng papag yung kwarto ni Joy. Akala ko is lapag lang. Kasi kadalasan sa mga atik, lapag lang nakapum. Ganda oh. Ganda ng higaan ni Joy. Ay, ng kwarto. Wow, nakakalula. Wow. Ang sahig oh. Oh, di ba? Ganda ng bahay Siyempre, talaga. hindi ayan, talaga mga mawawala kalingap. ang pamerienda nila Nakita nanay. Na natin yan kung yung gaano mamimiss kagandang ng mga bahay nila, Joy. nagtatrabaho kina nanay, At di ba? kung paano natin natulungan si na Joy, lalo na sa mga viewers na talagang nasubaybayan po simula't simula, no? Sila Joy, saka sila nanay. Alam nyo naman po kung saan sila nanggaling sa dati nilang bahay. Pero ngayon, sa loob lang ng ilang buwan, siguro mga 2 to 3 months, ito na po ngayon ang bahay nila Joy. So maraming salamat po. Palapakan natin bro. Maraming salamat sa inyo lahat mga kalingap. Sobrang pasasalamat po sa inyong lahat, sa mga viewers. Yan. Sobrang salamat po sa mga viewers, sponsors sa Coos. Thank you so much sa Coos. Yes, And thank you po talaga sa walang sawang nakapagpatayo tayo na napakagandang bahay. Dahil po sa inyo yan, mga Yes, kalingap, dahil sa napakaganda mga viewers talaga. natin. Hindi po yun dahil sa amin, kundi Sana dahil po sa ganyan mga man lang, viewers magkaroon at lang sana ako ng sponsors. ganyan. And syempre sa mga Kailan kaya? karpentero natin na mga Ganda mahuhusay. talaga. Wala tayong ganito kagandang pabahay, kundi dahil sa mga karpentero din natin sinasup. Ayan. Oo naman. Pero ngayon, kumustahin Sisipag natin nila, sila. oh, bilis. Joy, ano nararamdaman mo, Joy? Masaya Andito? po Bilis kasi talaga no, makakalipat parang na po kailan kami. lang. Dito na po kami natulog kagabi. Ito na kayo natulog. Oh, galing. Wow, dyan na sila natulog pala. Pati mga trabahador dito na. Dito po sila sa kwarto. Masyadong maluwag yan. Pwede na talaga. Lalo na ngayon, lalo na mamayang gabi. Talaga, di ba kasi kompleto na. Kahit bumalik Yung mga sila, damit na lang dito nila sila sa na. amin. Nag-enjoy sila dito. Oo, lalo naman kami. Ay, mamimiss ni nanay. Siguro mga malulungkot kasama ako niya. pag nag-alis sila. Kasi tagal ba namin silang nakasama. Para ko na silang anak. Kaya sabi ko malulungkot. Mabait naman sila lang. Yan na po rin mga kapinyot. Malamig yan.
Ganyan yung bisita natin, ano? Ngayon lang nakaranas ito. Medyo maninibago sila. Yun, no? Ang ganda ng pagka, ano? Ang ganda ng combination, no? Ganda ng kulay. Talagang litaw na litaw yung bahay nyo dito. Masaya ka naman, Joy, ngayon. Opo. Ang aliwalas sa mata. Masaya po. Makakalipat na Saka, kami. yung pag-aaral mo, suportahan ka namin. Salamat po. Yun yung pinaka, ano, pag-aaral. Ito, pakinggan natin. May nag-ano daw sa kanya na May good news si Joy. Ma, ipapasok din daw siya ng schoolar, libre na. Tapos sabi niya, kahit daw ngayon bibigyan na daw siya ng allowance. sige, walang problema. Wow. Yung may-ari ng eskwelahan niya. Wow! Sabihin mo kaya kuya Rab mo, Sige, banggitin mo. Kakausapin pa lang po kami ni Erica. Yes. dalawa. Walang problema sa akin. Yan, Alam siguro mo, napanood kami, di sila kami sarado sa mga gusto Kinakalingap. Siyempre, parang naging kalingap na rin yung school ni Joy. Anong school? Anong school? Wow, yes. Kaya sa mga gustong tumulong, ayan, welcome dyan, Kinakalingap. Kasi di ba, ang pagtulong is talaga naman napakalaking bagay sa bukal sa Magandang ating balita yan. puso. Extra na daw sila, may sahod sila yata 500 sila. Magandang Yes. balita Kasi ang yan. pagtulong naman natin, kung talagang itutulong natin sa para kanila yung is binibigay kong mapupunta naman allowance, talaga sa pwede nilang mga ibigay sa taong family tinutulungan nila, di ba? Pag college po yun. Tapos may nag-offer din Yes. po sa amin ng boarding house sa amin ni Erica. Pag Dalawa pa sila ni Eric. Sana all. Wow! Talaga naman, no? Oo. Dami tumutulong Talaga, na napanood talaga sila na Joy, karapat-dapat naman talaga Erica, silang no? tulungan. Pati kay Dara, madami rin. So, salamat po. Sama na din nila si Dara. No? Oo, pero si Dara, bata pa naman si Dara. High school pa lang. Opo. Grabe. Silang dalawa niya. Miss mo na siguro yung dalawa. Miss mo na? Grabe yung samahan yung tatlo eh. Talagang di rin kayo mapaghiwalay. Kasi close Pag na yung nagkita tatlo kayo, eh. Talagang natutuwa ako kasi di ko Medyo, akalain na magiging medyo close napahiwa-hiwalay konti si Di ko Rachel na-expect. dahil si Gusto ko lang Rachel kayong is, pagkitain. iba kasi din talaga kapag pag may Maldita baga. partner na sa wala. Pero lahat naman sila is Galing ang makisama magkakaibigan. Medyo, minsan nga lang magaling nila makasama, nakasama nagulat si din ako. Rachel dahil may partner Hindi siya na. makasama. Maingay lang. Maingay O, diba? sama. Di ang maganda man kay Joy, alam niya kung kailan siya magiging maingay, kung kailan siya magiging tahimik. Yun yung ano, kumbaga professional siya. Tama. Mm-mm. And yun. Diba? Yung napanood natin party na talagang sayaw na sayaw siya. Okay lang kasi nasa party siya. Pero salamat dun sa napakagandang balita mula sa kanilang school, sa Hope. Tinatawagan siya noon. Tinawagan. Yes, talaga naman. Naging kalingap na rin ang school Ano ni yun Joy. Sabi Sayang. ko na, nagsabi ka na kay Kuya Rab mo, hindi pa daw. Sabi ko, nagsabi ka kay Kuya Rab mo. Kung pwede. Pwede. Sobrang ganda ng bahay nila, Joy, talaga. Yes, pwede Hindi ko po akalain talaga. na Kasi tumatanggap talaga sila makakapagpabahay kalingap ako ng ng mga ganito taong kaganda. tumulong. First time ko pong magpabahay ng ganito kaganda. Maging scholar Bahay. sila. Oh, Ang ganda. yes. Oh, kailan yun? Hindi Ganda papapalis talaga, punta sila doon. grabe. Oo nga, napanood ko. Ito yung sasuggest ko sa Napanood amin. ko. Ayan, syempre, gaya nga ng sinabi ko, hindi tayo makakapagpagawa ng ganito kagandang bahay, kundi Oo, dahil yung pumunta sa sila mga Kuya karpentero Bal. natin. Ayan, palapakan natin bro, mga karpentero natin. Yes. Congrats sa ating mga karpentero. Wow, ayan di ba? Uy, bagay sa'yo, bagay Wow, Parang ayan na doon. siya. Yan no. Don't pure health. Ang ganda talaga. Nakakataba ng puso. Yan yun, panoorin niyo yung dating bahay nila sa bandang ibaba. Kahit ganitong bahay lang sa Saudi. Ilan lang yan yung bahay nila, di ba? Talaga sira-sira, yung CR nila, ganyan lang. Kaya ang gusto kong mapanood or makita uli is yung bahay nila Dara. Sila Erica, syempre. You know, grabe sira-sira yung bahay nila. Pero ngayon, grabe, napakalaki ng improvement. Sinana yung Hindi mga lang basta carpenters natin, bahay, mababait. talagang bahay na bahay. Yan, ikaw, Nay. Ano message niyo po? Ayun, emotional na si nanay kasi Una-una malulungkot kami sa pag-alis nila kasi parang last na yata yan, kahit sa tapos na sa kasi. loob ng bahay, wala talaga parang anak ko sila. Kahit sa tulugan ba, di ba, dapat mangingilag kami sa kanila. Pero yung mga anak ko hindi. Lalo na kay JR, kung ano yung gamit ni JR, gamit din ng mga anak ko. Lahat naman sila. Lahat sila mababay. Ayan no. Yung mga ano, miss namin mag-iina. Sabi ko nga sa kanila,
willing din kaming tanggap din namin sila pag bumalik sila dito. Sabi ko sa kanila. Napapasalamat talaga ako sa lahat ng nagtulong sa amin, nag-sponsor kay Kuya Bal. Yes, binisita niya thank you ito, po kay Ate talaga Edna. sa ating ama ng Kalingap. Napapasalamat kami Kung walang sa Kuya kanila. Bal, walang Kalingap Sabi nga Rob. nila, siguro daw magbabago ako ng ugali. Sabi ko yun, kilala nyo naman baga yung ugali ko. Sabi ko, isa lang masasabi ko sa inyo. Isa lang yung mababago sa Ganda talaga buhay. ng bahay ni nanay, oh. Yung bahay Poste lang. pa lang, Pero yung oh. ugali ko, ganun pa rin. Wala naman dapat ibago. Papasalamat lang ako. Siguro talagang yan ay bigay ng Panginoon Diyos sa amin. Sa iyo, Kuya Rab, dahil hindi. Lalo si Kuya Andy. Oo nga Oo naman. nga pala, si Kuya Andy. Wala si Kuya Andy ngayon? Shout out kay Kuya Andy. Dahil si Kuya Andy talaga yung naka-scout sa kanila. Tiyaga yun sa amin. Binalik-balikan din kami. Pero nung una, nawala na ako ng pag-asa nung una. Kala mo di na babalik. Oo, kala ko hindi talaga siya babalik. Pero bumalik Kaya naman. nung bumalik kayo, talagang iyak ako. Kaya thank you talaga. Umiyak din ako nung makita ko yung mga gamit nila. Talagang wala kaming tulog na mag-ina. Ganun? Hindi ako nakatulog. Parang hindi ako makapaniwala sa... Kasi nagulat talaga si nanay nung bumalik sila Kuya Andy. Nakasama na si Kalingap Rob. Di ba? Sobrang tuwa nila. Kasi nga naman, Lahat naman. alam na ni nanay na ang Kalingap is nagpapatayo ng bahay. 23. Harap na talaga sila. Kaya alam mo minsan, pag yung kahit sa mga damit nila, ako ang Wow, di ba? Ang kabilib naman talaga. Kahit yung mga labahan ng mga nagtatrabaho, si nanay nag-aasikaso, saan ka pa? Sana yung mga susunod nilang gagawa is ganyan Salamat, din. Nay. And ngayon pa lang po, congrats. Yes, congrats. Kasi pagdating nila Kuya Bal, ma-ribbon cutting po. Yun yung pinakahintay ng lahat. Yung ribbon cutting na andyan na sila Kuya Bal, sa Ate Edna, at ibang Kalingap, mga K-Boys, di ba? Sana andyan si Dara, si Rachel, at Erica, di ba? Ayun lang mga Kalingap, thank you for watching. Medyo maulan dito sa amin. Sana is hindi maingay ang aking paligid. Ayan, support natin yung kanilang mga channel. Huwag natin i-skip. Doon man lang is makatulong tayo. Thank you for watching. God bless you all and Jesus loves you. And syempre,